mga ma'ams! So, for today's ganap, nandito kami ngayon sa isang Korean store. Hindi ako mag-ramen. Ay, ito pala. Pwede sila magluto. Okay ako sa buldak. Asa yung buldak nila, Lai? Yung hindi spicy. Ito yung carbonara, So, dito kami ngayon sa Korean store nila dito. And it's like parang karinderya siya ng Pinoy. Pero ayan, diba? Ang bomb. May mga side dish siya. May chicken feet, may mga salad. Diba? Ayoko mag-rice. Magkaano na ako, magbubuldak na ako. Siyempre, meron silang kimchi and kangkong, pechay bagyo, repolyo. May talong sila, adobong talong. This is kalabasa. Yung buldak may may side dish yung buldak. Hindi. Pwede kayo magpa-add, ma'am. Sige, ma'am, matid lang, ma'am. Ate Jen, dalawa to? Ito is, ito yung cheese stick to. Tapos, bongga. Tapos meron sila mga ganito din. Wow! Malamig ba? Tapos may spam. And dumplings. Ang daming kimchi. Ayan yung kanilang mga instant noodles and ramen. Ano ma? Ha? Bahala ka, ikaw mag-rice ka, ako yung... Grabe yung kimchi nila. Sobrang pango. Oo. Lalaki dami. Diba? Yes, ha? Oo. Yan, dumplings. Yes, ha? Kuha tayo niyan. Yan? Tsaka to. Iba rin to, di ba? Layo. Ano yung dilaw na yun? Itong magawa ang maliit lang. Maliit. May dilis, Kabog. Daming pagpipili ang mga pang side dish. Ganun din lang. This one. Egg. Dito na. Nalisan nila kasi. Wala. Talaga siya. Ang ganda ng pwesto dito sa, this is Korean food. Para siyang karinderya ng mga Pinoy. Pero sila naman, ang sinaserve nila is mga Korean food. So, meron sila mga bento box, punsig, yan yung mga nila, yung mga naka-platings. Tapos, ang kagandahan nito, from the airport, paglabas mo ng airport, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan na yung airport. Yan. So, paglabas nyo ng airport, straight lang kayo. Makikita nyo na so, pwede ka magpaluto dun ng food na gusto mo. So, sa mga hilig sa mga Korean, pwede dito. May mga ice cream din sila, tsaka mga ibang dessert. Actually, ito, ang ganda. Kasi meron silang mga seaweeds. 9 pieces na siya, 250. Parang 100 isang ganito sa sa mga online, di ba? So, nakalas ka ng 50 pesos. Hazelnut coffee. Bakit mura siya? Mag-expired na ba? Oo, mag-expired ng May 2, 2026. Kaya nagpo-promo na siya.
Ganda ba? So as this one. Kaya siguro naka-promo. Na. Ano? Bulldog pa na carbonara. Ah, ito na yung carbonara. Yan. And ramen. Ano yan? Healthy-healthyhan? Pero meron na tong yung carbonara sauce. Depende na lang kung lalagyan ko ng spicy. Ito malaki. Ano ito malaki? Hindi siya ganun kasarap pag walang ganyan. Ano? Pechay lang sa atin. Pechay Baguio lang sa atin yan eh. Ano ka rin ng giniling? Bakal. So lalagyan ko lang ng kaunti spice. Kunti lang kasi hindi ako talaga fan ng Ayaw ko ng mga ulila, mga noodles sa tamis. Maganda ano ito. nila. Ano sa Balik lang, bit lang. And meron tayong dumplings. Fried pala to. Akala ko steam. Kaya nga. Tapos din. Gamura sila. Okay na rin. Para ka lang din na nagkarinderya actually. Maganda. Parang dilis yan, mother. Ipon. Linis. Right. Right. Ipon. Narap. Natikman ko na to kasi meron ganito yung ano, Ayan. yung sa hipag ko, yung pizza ng hipag. Tingnan ako ma. Mama, sarap. Hipon to? Ipon. Ah, sa atin yung mga binibenta ng kulay orange ba? Sa kanila inulam. Nagpili pala ako nito. Tapos gaganyan ninyo. Kami. Tartamis alat. Ito ko. Ha? Gumagawa kami nito doon. Kami lang. Bibili lang ng sauce sa farm. Mga bakla, binablog. Ganda kayo. Anong mga pagkain mo? Kami lang din makakaubos. Mga pagkain mo? Ano? Magkano din? Ang lagi ko sa mga handa-handaan, ano ito na ilibay? Ganda ba na ilibay? Ang nagkapakalaan na kadas sa masama. Lahat. Hindi ko sa mga tulad, naka-dress talaga silang lahat. Ito, ano ka-dress ka, no? Depende sa event. Ano, mas sila kayo naka-dress kayo? Kami, yung mga nagpapag-burn. Ay sa bagay, kahit yung iba rin. Lahat na kayo naka-dress na kaya. Ito kasi pwede pag ano, ay, ikaw ang nag-nakadress, ang hindi naman nag-dress na rin. Ayun. Ito? Pwede halo ano. Kasi gusto ko magiging sila sa tinda nila. Pero mabango siya. Isa. Kapag tayo sa mga paano ko tapos yung labos ko, gusto ko nang dalang pagkain, kawa yung anak na yun. Pwede siya ata yan. Pechay Baguio. Ba't yung iba? Wala kasi yung kumakain din ano class. Hindi ako nagay sa chopstick. Hindi niya gusto ko kasi. Hindi ako marunong, tapos hirap yung daliri. Hindi ano rin yung kanya. Kaya isang ganito, 100. And then, awan na lang ba? Awan yan. Apat yan, di ba? At dapat sa namin. Hindi. Dito sa may kado. Ito lang. Ito lang. Ito lang pala pinili. Ito, nandun.
100 yung isang set mo? Pera. Sige, na. Yung... Anong din? Nakainin ako doon ganyan. Wala na. Creamy. Di ba yung sarap? Buti na lang apple. Nandito na ako ulit sa hotel. Nakabalik na ako mula sa aming lakad sa labas. Grabe, medyo anghang yung nakain ko. Kaya, ang sakit. Ang sakit mag-release me. May kurot. Alam mo yun. Mararamdaman mo yung ganon. Anyway. So, tomorrow ay biyahe ko na pauwi ng Hinaguan Farm. So, for sure, gabi na ako makakarating doon. Kasi, tanghali yung flight ko going to Puerto Princesa to Cebu. Tapos may stopover ako ng ilang oras doon. Mga 3 to 4 hours ulit. So, Cebu to Cagayan de Oro is around 5 p.m. or 5 p.m. na yata yung lipad ko papunta ng Cagayan de Oro. So, malamang sa malamang gagabihin na talaga ako. Kaya, susulitin ko pa yung mga lakad ko dito sa Puerto Princesa. So, may alis ako kasi dadalo naman ako sa cathedral, no? Para makapag-offer ng prayers and ng thank you, no, sa mga blessings and sa mga experiences na naranasan ko at nagawa ko dito sa Palawan ulit. So, that's all for now mga moms. Thank you so much for watching and sana tuloy-tuloy lang panonood and don't skip the ads. I love you.